Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Uga. Taong 1955, Suwal, Pangasinan. Isinilang na may depekto sa katawan itong si Uga. Noon pa man, hindi na normal ang trato ng mga kababata niya sa kanya dahil sa kakaiba niyang itsura. Pilay din itong si Uga pinuno. Kaya nung lumaki siya, hindi siya nagkaroon ng maayos na trabaho. Ito rin ang rason kung bakit iniwan siya ng mga magulang niya sa kanyang lolo. Matinding kalbaryo ang araw-araw niyang pinagdadaanan at sa katagalan habang tumatanda siya, unti-unti na rin niyang tinatanggap ang sitwasyon at tadhanang nakalaan sa kanya. Sa halip na ipagpilitan ng kanyang sarili, pinili niyang mamuhay na ang lolo na lang niya ang kanyang nakikita. Hindi naman yun naging mahirap, lalo pat bahay nila medyo malayo-layo rin sa baryo. Dumaan ang mga araw at taon, tuluyan na ring nakalimutan si Uga ng kanyang mga kababata. At sa kabila ng kanyang mga pagtitiis, patuloy pa rin yung namumuhay ng maayos at komportable sa baryo. Ayon sa kanya na, walang araw na hindi niya sinusumpa ang kalagayan niya. Inggit na inggit siya sa mga taong normal dahil lahat ito nakakapamuhay ng payapa. Ang pagtingin din ni Uga sa kanyang estado ay walang iba kundi isang malaking sumpa. Gawa ng dahil dito, nagkandaletse-letse ang kanyang buhay. Matagal na rin niyang binalak na magpakamatay. Ang kaso palagi itong nahaharang ng matanda. At sa kabuuan, halos 10 beses na siya nitong nahuli at natulungan sa kasagsagan ng binabalak niyang pagbibigti. Hindi naglaon, pagsapit ng taong ito, nang medyo hinugna ang kanyang pag-iisip, dito pa lamang niya itinigil ang lahat ng kanyang kabulastugang ginagawa. Napagtanto niya kasi na hindi na siya bata para gumawa pa ng mga bagay na hindi pinag-iisipan. Kaya naman para makabawi sa matanda, kahit hirap siyang kumilos ng normal, pinilit niyang sumama rito sa bukid para makatulong. Nga pala pinuno, konting pagbabahagi lang sa kalagayan ni Uga para naman kahit papaano alam ng mga tagapakinig kung gaano kalala ang kanyang sitwasyon. Kung hindi ninyo na itatanong, sa murang edad ni Uga nagkasakit siya ng polio. Ipinanganak din siyang ngongo dahil sa malaking bingot sa pagitan ng kanyang bibig. Kulang-kulang din siya sa pag-iisip at ang kanyang katawan kusang gumagalaw ng hindi niya nakokontrol. Kaya dahil sa ganun niyang sitwasyon, bukod sa nahihirapan siyang kumilos, di rin siya nakakapaglakad ng malayo. Noong bata nga siya, palagi lang siyang nakakulong sa loob ng bahay nila. Pero pagtungtong niya sa edad na 17 anyos hanggang 21, naglakas loob siya na sumama sa kanyang lolo kapag nag-aani ito ng mais. Sa ganoong paraan kasi, nararamdaman niya na meron siyang pakinabang. At kahit labag ito sa loob ng matanda, pinili na lamang nitong siya ay pagbigyan at intindihin. Kahit papano kasi, nauunawaan din ito ang ibig niyang iparating. Hirap na ang lolo niya na makita siya sa ganoong sitwasyon. Ngunit sa kabila nito, namumutawi pa rin ang pag-asa na siya ay gagaling at makakabawi sa buhay. Subalit sa kasamaang palad, hindi na pala ito mangyayari. Ilang buwan ang lumipas pagpasok ng taong ito. Nagsimula siyang makapansin ng mga tinig na bigla na lamang bumulong sa kanyang tenga. Ayon sa kanya, kapag mag-isa siya sa bahay nila, may mga pagkakataong naririnig niya ang pagtawag ng lolo niya. Makailang ulit din niya yung nasagot, pero kada silip niya wala naman siyang nakikita. Akala niya normal lang ito, pero habang tumatagal mas lalong dumarami ang tinig na bumubulong sa kanyang tenga. Lahat ng boses na kanyang naririnig, pamilyar sa kanya, kaya hindi niya mawari kung bakit nakaranas siya ng ganoong bagay. Dala ng kuryosidad,
Dito siya naglakas loob na magtanong sa matanda ukol dito. Sadyang hindi na kasi niya maatim ang ganoong sitwasyon, kaya nagbabakasakali siya na meron itong alam ukol sa ganoong pangyayari sa kanya. Nang marinig naman yon ng lolo niya, agad niyang napansin ang bakas ng pagkagulat at pagkaalarma sa mukha nito. Bagaman hindi kaagad nakasagot, malakas ang kanyang kutob na merong nangyayari sa kanya na hindi kaaya-aya. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagbaba nito ng tasa ng kape, seryoso yung nagwika sa kanya ng, "Kung ganon, gising na pala ang kapatid mo. Matagal ko itong itinago sa iyo, Apo, dahil nagbabakasakali ako na hindi na ito mangyayari pa. Pero ngayon mukhang kailangan ko na itong ipagtapat sa iyo. Hindi habang buhay mananatili itong sikreto. Alam ko na darating at darating ang araw, matutuklasan mo rin ang tungkol dito." Pagkasambit nito ng mga kataga, agad yung lumapit sa kanya. Dahan-dahan itong tumungo sa kanyang likuran para hawiin ang buhok niya na halos mahigit 2 dekada nang hindi nagugupitan. Paghawak nito sa kanyang likod, laking gulat na lamang niya nang may maramdaman siyang gumalaw sa anit niya. At bago pa man siya makapagsalita, inilahad ng lolo niya ang tungkol sa kakambal niyang matagal nang nananahimik at nagtatago. Dagdag pa nito na, dahil sa mukhang nagtatago sa kanyang ulo, kung kaya't kalaunan dala ng matinding takot, pinili ng kanyang mga magulang na siya ay abandonahin. Hindi ito naging madaling desisyon, ngunit alam ng mag-asawa na ito ang pinakamagandang paraan para mamuhay sila ng normal. Naniniwala ang mga ito na masamang pangitain si Uga, kaya nakahanda silang ito ay iwan o hindi naman kaya'y ibalik ng maaga sa Panginoon. Subalit nang malaman ng lolo niya ang tungkol sa bagay na yon, nagdesisyon itong kupkupin siya. Pagtatapat pa nito na, yun ang rason kung bakit hanggang sa kasalukuyan siya ay buhay at humihinga. Mariin din itong inilahad na hindi talaga ito umaasa na buhay ang kakambal niya, gawa ng habang siya ay lumalaki, hindi niya ito nakitaan ng anumang pagkilos. Wala ring hiningang lumalabas sa ilong nito, kaya paunti-unti inakala niya na ito ay patay na. "Huwag ka munang matakot, Uga. Hanggat hindi pa natin alam ang eksaktong dahilan, iwasan muna nating mag-isip ng kung ano-ano. Lagi mong tatandaan, hindi mo kalaban ang sarili mo. Kakampi mo ito, kaya anuman ang mangyari, hindi ka nito ipapahamak. At sa ngayon, obserbahan na lang muna natin ang mukha sa likod ng iyong ulo. Malay mo, ilang araw lang bumalik na ito sa dati nitong kalagayan." Matapos naman yung ilahad ng lolo niya, para makasiguro silang dalawa, minabuti nitong bendahan na muna yon ng manipis na tela. Hindi na rin siya nito pinakilos upang mapakalma ang kanyang isipan. Ngunit habang tumatagal na gano'n ang kanyang sitwasyon, pakiramdam niya wala namang nagbago hanggang sa sumapit na ang gabi na narinig na niyang magsalita ang kakambal niya. Taliwas sa kanyang estado, hindi ito ngongo. Napakalinaw ng boses nito. Kaya lahat ng ibinulong nito sa kanya, maliwanag na maliwanag niyang nauunawaan. Ayon sa kanyang kakambal, wala itong ibang hangad kundi ang pagnanasa nitong maging boses niya. Nangako rin niyang wala siyang dapat nakatakutan sa kadahilan ng hanggat kasangga niya ito, lahat ng kalaban nila ay babagsak bago pa man ito mamalayan. At para maipakita ang kredibilidad nito sa mga katagang kanyang inilahad, dito ito nagsimulang magdasal ng mga karunungang nasa panig ng kadiliman. Ayon sa kanyang kakambal, ang mga sinasabi niya ay nagdadala ng matinding karamdaman para sa mga kalaban nila. Dagdag pa nito na, direktang nagmumula sa mga dyablo ang kanyang kapangyarihan, kaya walang imposible kung nanaisin nilang dalawa. Matapos naman itong magwika, agad niyang napansin ang pagdilim ng buong paligid. Namatay din ang mga sulo
Animoy nagbibigay ito ng matinding senyales ukol sa kakayahang ipinamalas ng kanyang kakambal. Maya-maya pa, nang maipakita na nito ang tinatago nitong abilidad, dito na ito unti-unting nanahimik. Si Uga naman noon, halos hindi makapagsalita at makapag-isip dahil sa kanyang mga pinagdaanan. Naniniwala siya, yun pa lamang ang simula ng kalbaryong mararanasan niya. At sa paglipas ng mga araw, naging katuwang niya na ito sa buhay. Lahat ng desisyon kailangan magmula rito dahil ayon sa nilalang, ito umano ang panganay sa kanilang dalawa. Nangako rin yun na kapag susundin niya ang lahat ng sasabihin nito, tutulungan siya nitong gumaling mula sa kanyang karamdaman. At para tuluyan siyang magkaroon ng pag-asa, agad nitong hinilom ang polyo sa kaliwang binti niya. Bagay na naging daan upang makapaglakad na siya ng maayos at tuwid sa kabila ng hindi kontroladong panginginig ng kanyang buong katawan. Nang mapansin naman yun ng lolo niya, halos hindi nito maipagkakaila ang matinding pagkagulat buhat sa naganap na milagro. Gayunpaman, bakas sa mukha nito ang matinding takot at pag-aalala sa kanyang kalagayan. Kahit hindi niya sabihin, alam ng matanda na nakipag-isa na siya sa kanyang kakambal. Hindi naglaon. Habang tumatagal ang kanilang pagsasama, paunti-unti na nitong naiibsan ang iba pa niyang mga karamdaman. Ngunit kahit kayang-kaya nitong tuluyang pawiin ang lahat ng yon, hindi ito basta-bastang pumapayag. Kaya yun ginagawa ng kanyang kakambal ay para masigurong hindi niya ito aahasin. Naunawa naman yun ni Uga, subalit habang pinapayuhan siya ng kanyang lolo, dito niya unti-unting napagtatanto na meron itong masamang pakay sa kanya. Hindi naglaon, nagdesisyon na siyang kumprontahin ang kakambal niya, alang-alang sa katahimikan ng kanyang puso. At nang marinig naman ito ang kanyang hinaing, hindi ito natinag o nasindak sa kanyang mga sinasabi. Bagkus ang ginawa nito, muli siya nitong bigyan ng panibagong pag-asa. "Huwag mo akong kalabanin, kapatid ko, dahil ako lang ang kaagapay mo hanggang kamatayan. At kapag tayo'y magkasama, walang taong makakatalo sa ating kakayahan. Magtiwala ka, darating ang araw na sa atin naman ang halakhak. Pero sa ngayon, ubusin na muna natin ang iyong mga kaaway. Magmula noong tayo'y bata pa, kahit hindi tayo nagkakausap, alam ko kung ano ang idinadaing ng iyong puso. Ramdam ko ang galit sa kalooban mo, kaya hayaan mong pawiin ko ito." Wika ng nilalang sa kanya. Nang masambit naman yon ng kanyang kakambal, binulungan siya nito na dumayo sa baryo. At syempre, hindi siya rito basta-bastang makakapunta ng walang basbas ng lolo niya. Kaya naman para ito'y may isakatuparan, itinapat niya yon sa anihan at saod nila sa merkado. Halos ilang linggo rin siyang naghintay hanggang sa dumating ang araw na yon. At nang makapasok na sila sa baryo, dito bumungad sa kanya ang mga taong halos mamatay-matay sa kakatawa sa kanyang kalagayan at itsura. Galit na galit man, pinili niyang sundin ang bulong ng kanyang kakambal. Ayon sa kanya, na noong mga sandaling yon, wala siyang ginawa na kaduda-duda. Literal na hinayaan niya lang ang mga ito na laitin siya, pagbabatuhin ng kung ano-ano at pagsalitaan ng masasama. Nakakadurog man yun ng puso para sa lolo niya, nagpakatatag ito upang sila'y kumita. Bandang 10:00 ng umaga, natapos ang saod. Kalahati lang ang nabawas nito sa kanilang ani, pero kahit papaano nakabili sila ng mga bagay na kanilang kailangan. Matapos nun, hindi na rin sila nagtagal sa lugar dahil sa marami pa silang gagawin. Pag-uwi nilang dalawa, ang lolo na niya ang humingi ng tawad sa mga taong nangalit sa kanya. Pautal-utal man, inilahad ni Uga na wala itong problema. Subalit pagsapit ng gabi, habang tahimik ang paligid,
Palihim siyang gumawa ng ritual sa loob ng kanyang silid. Gamit ang dugo ng manok at mga kandila, sinunod niya ang lahat ng sinabi ng kakampal niya. Paglikha naman niya ng mga simbolo, inilagay niya ang labi ng manok sa gitna nito, kalakip ng mga uling na nagbabaga. At habang tinutupok nito ang katawan ng manok, dito na siya nagsimulang magdasal ng Latin. Pataas-taas na rin siya ng kamay noon. Animoy meron siyang sinasambang nilalang na hindi nakikita. Maya-maya pa, biglang sumimoy ang malakas na ihip ng hangin. Napatay nito ang mga siga, kaya naman sa isang iglap, binalot ng kadiliman ang buong paligid. Dahil dito, nanatili siya sa kanyang kinaroroonan, alinsunod sa bulong ng kanyang kapatid. Hindi nagtagal, nang medyo bumaba na ang tensyon, dito pa lamang siya tumayo para kumuha ng lampara. Ang kaso lang, paglabas niya ng silid, nadatnan niya ang lolo niya na nakatayo sa harapan ng kanyang kwarto. Hindi yun nagsasalita, pero kapansin-pansin ang pasimple nitong pagsilip sa loob ng silid niya. Pagpang-abot naman ng kanilang paningin, seryoso itong nagtanong ng, Ano ba ang ginagawa mo dyan, Uga? Alam kong meron kang milagrong ginagawa dyan. Kaya pwede ko ba itong malaman? Nang marinig niya ang sinabi nito, nagsenyas lang naman siya na hindi pwede. Siyempre bilang respeto, hindi na rin nagpumilit ang kanyang lolo. Pero bago ito bumalik sa kanyang silid, mariin siya nitong pinaalalahanan na hindi maganda ang pagsagawa ng ritual ng dyablo. Mabibigyan siya nito ng katakatakot na kapangyarihan. Ngunit sa sandaling bawiin ang kanyang buhay, katakot-takot namang parusa ang sa kanya'y naghihintay. Makinig ka ng maigi, Apo. Hindi masamang maghigante, pero dapat isinaalang-alang mo rin ito. Alam mo, mas maganda pa rin na hayaan mo sila. May Diyos tayo, Uga. Kaya huwag mong kakalimutan. Walang mangyayari sa mundong ito nang hindi niya nalalaman. Saksi siya sa lahat, at sa pagdating ng araw ng paghuhukom, lilitisin niya ang mga makakasalanan. Gusto mo bang mapabilang sa kanila? O gusto mo bang mapabilang sa mga matutuwid? Mamili ka, sapagkat alinman ang pipiliin mo, yan ay ang kagustuhan ng iyong puso. Payo ng lolo niya. Nang marinig niya ang sinabi nito, di naman siya nagdalawang isip na sumang-ayon. Ngunit sa kabila nito, batid niya sa kaibuturan ng kanyang kalooban, nag-aasam siya ng paghihiganti. At makalipas lang ang 3 araw, tumalab na nga ang ritual na kanyang ginawa. Bali-balita noon sa baryo, lahat ng sangkot sa pangungutya sa kanya, hapon-hapon nang nagsusuka. Hindi ordinaryong suka ang nilalabas ng mga katawan nito, dahil madalas kung hindi mga uod at insekto, kumpul-kumpul na balahibo na may mga kasamang lupa. Ayon pa sa nakausap ng lolo niya, marami ang nagsasabing kinulam ang mga ito, ngunit nang matingnan niyo ng albularyo, wala itong nakitang bakas ng kulam. At ang sabi nila, ang mga ganoong senyales umano ay nangangahulugan na inaatake ito ng mga ligaw na kaluluwa. Ano man ang kaluluwang yon, hindi ito pangkaraniwan. Dagdag pa ng lalaki, labis-labis nang nababahala ang pamilya ng mga biktima dahil sa palalang sitwasyon ng kanilang mga mahal sa buhay. Katakot-takot na rin ang pinagdadaanan ng mga ito dahil sa bawat paglipas ng mga araw, mabilis siyang nawawala ng laman ng tiyan sa katawan. Sa loob lang din ng halos 1 linggo, butot balat na ang mga ito. At bago pa man yun matulungan ng mga albularyo, naglaho na lamang yon na parang bula. Pagkatapos ng insidente, doon na nagsimula ang matinding paghahanap para sa labi ng 7 biktima. Ayon sa mga kadugo ng mga ito, hindi na sila umaasa na yon ay buhay pa, pero patuloy pa rin silang nagbabakasakali na may uuwi nila ang kalansay ng mga ito
upang mabigyan yon ng maayos na libing. Dahil sa ganoong pangyayari, madalas nang mapadaan ng mga taga-baryo sa kanilang bahay hanggang sa may isang taong nagawang maitagpi ang insidente. Ayon dito, hindi yun kumbinsido na kaluluwa ang pumatay sa kanilang mahal sa buhay dahil kung iisipin wala namang dahilan ng ganoong mga nilalang para manalasa sa kanilang lugar. Maunawaan din niya sana kung buntis o dalaga ang kadugo nila. Ang kaso lang lalaki ang mga ito na nasa tamang gulang na. Dagdag pa nito na walang katotohanan na basta na lang itong pinatay sa kadahilan ng lahat ng mga nangyari ay pinaniniwalaan niyang merong dahilan. Mariin din itong inilahad na may posibilidad na si Uga ang nambiktima at pumatay sa mga ito. Nang marinig naman yon ng mga kasamahan nito, hindi nito maiwasang magduda sa sinasabi ng taong yun. Kung iisipin kasi, baldadong tao si Uga, kaya paano ito makakapang biktima? Ngunit nang marinig ito ng taong nagbigay ng kanyang sariling opinyon, agad naman itong ipinaliwanag ang kanyang punto. Ayon dito, na sa larangan ng lihim na karunungan, hindi mahalaga kung ikaw ay baldado o baliw. Ang importante, alam mo kung papaano tutuparin ang mga kasunduan ng bawat dasal na ginagamit mo. Nabanggit din ito na sa tinagal-tagal na niyang naninirahan sa kanilang lugar, marami na siyang nasaksihang ganoong uri ng kaso. Yun nga lang, karamihan sa mga ito, biktima ng mga taong may maayos na pag-iisip. Kaya naman sa kanilang sitwasyon, hinding-hindi talaga nila paghihinalaan ng masama si Uga. Nang marinig naman yon ng mga kasamahan nito, doon na sila nagkaroon ng hangarin na makausap siya. Bagaman hindi sila sigurado sa ganoong pasya, pinili nilang paunlakan ito, alang-alang na rin sa hustisya na gustong makamit ng pamilya. Isang hapon, habang wala silang ginagawa, bigla na lang niyang napansin ang pagkatipon ng mga taga-baryo sa labas ng bahay nila. Dala ng kuryosidad, dali-dali naman niya itong ipinagbigay alam sa lolo niya. At nang marinig naman niyo ng matanda, inabisuhan siya nito na manatili sa loob ng bahay. Dagdag pa nito na, iwasan niyang makinig sa kanilang mga pag-uusap para naman hindi siya masaktan kung sakali man. Matapos naman yung mailahad ng kanyang lolo, dali-dali na yung lumabas para kaharapin ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas. Abala na ito sa pakikipag-usap sa mga taong pumunta. At kahit hindi niya nauunawaan ang mga binabatong argumento ng mga ito, malakas ang kutob niya na patungkol ito sa kanya. Kaya naman ang maramdaman ito ng kanyang kakambal, muli itong bumulong sa kanyang isipan na nagsasabi ng, "Kita mo na, Uga, hindi ka talaga nila titigilan. Mga makasalanan ng taong yan. Kaya kung pauunlakan mo ko, uubusin ko sila ngayon mismo. Hindi naman natin ipinagkakaila na tayong pumatay sa mga tampalasang yun. Ang kaso lang kasi, may malalim din tayong rason kung bakit natin to nagawa. Kaya kung hindi nila tayo hahayaan, mapipilitan tayong muling kumilos para ipaglaban ang ating mga sarili." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, mariin niya yung pinayuhan na wag na munang magpadalos-dalos. Ayon sa kanya, hindi pa naman huli ang lahat at kung magipit sila, may mga alas pa naman siyang pwedeng magamit. Malakas din ang kanyang loob na matatakasan nila ito nang hindi na nila kailangang gumamit ng dahas. Subalit nang marinig ito ng kanyang kakambal, tila bang nasuka ito sa babaw ng kanyang plano. Noon pa man kasi, hangad na talaga ng nilalang na yon ang magpasiklab ng kaguluhan sa kanilang baryo. Kalahating oras pa ang dumaan, tapos na sa pakikipag-usap ang lolo niya. Yung mga bisita nila umuwi na, at yung lolo naman niya nakita na niyang kasywal na naglalakad pabalik sa kanilang tahanan. Pagpasok nito sa loob ng bahay, agad naman siya nitong tinawag para kausapin. Ayon dito, may magaganap na pulong sa baryo kung saan inaanyayahan silang dalawa. Dagdag pa nito na,
Magtatanong lang yon ng mga katanungan at kapag nasagot niya yon ng maayos, hindi na sila nito gagambalain pa. Nang marinig naman yun ni Uga, pabor yun sa kanya. Subalit lingid sa kanyang kaalaman na sa likod ng pananahimik ng kanyang kakambal, meron na pala itong binabalak na plano. Pagsapit ng gabi noong mismong araw, napansin niya na panay ang pagsisialulong ng kanilang mga aso. Akala niya wala lang ito, pero maya-maya pa, narinig na niya na parang nag-uusal na naman yung kakambal niya. Kaya dala ng kuryosidad, tinanong niya ito kung ano ang ginagawa nito. Ngunit nang marinig noon ang kanyang sinabi, nagpumilit pa itong maglihim sa kanya, pero sa katagalan wala na rin yung nagawa kundi ang magsabi ng totoo. At ayon sa kakambal niya, humingi na yon ng tulong sa mga kakilala nitong gabunan. Dagdag pa nito na ang mga gabunang kanyang ipinatawag ang siya ring salarin sa pagkawala ng kanilang mga biktima. Mariin din itong inilahad na pagkatapos ng gabing yon, mawawala na rin ang problema nila. Sa pamamagitan ng takot, hindi siya magkakasala sa mga taong mangmang pagdating sa kapangyarihan. Ngunit nang marinig ito ni Uga, mariin niya itong kinundena. Anya, hindi na dapat sila humantong sa ganoong sitwasyon kung meron namang maayos na paraan. Nabanggit din niya sa nilalang na kakausapin niya muna ang mga ito tsaka sila magpapasya. Ang kaso nang marinig ito ng tinig, pabulong naman itong humagikgik na para bang natatawa ito sa kanyang binabalak. Hindi nagtagal, dahan-dahan naman yung sumagot sa kanya ng, "Pasensya ka na, Uga, pero sa pagkakataong ito, hindi na ikaw ang masusunod. Katawan ko rin yung dinadala mo at hindi ako papayag na patuloy tayong mabubuhay sa kahihiyan. Bakit mo sila papanigan? Gayong wala naman silang naidudulot na maganda sa'yo. Purong pagdurusa lang ang nangyayari sa buhay mo. Kaya ang mga taong ito, dapat na magtanda at matakot para matuto." Pagkasambit nito ng mga kataga, mariin din itong inilahad na habang nagsasalita sila, umuusad na ang kanyang naisip na misyon. Dagdag pa nito na hindi na yun mapipigilan, kaya sa ayaw man niya o hindi, susunod siya sa nais nitong mangyari. Matapos naman itong makapagwika, agad itong naglaho sa kanyang isipan hanggang sa bumalik na sa normal ang lahat. Pagtahimik ng buong paligid, naiwan naman siyang tulala habang malalim na nag-iisip. Alam niya na hindi nagbibiro ang kakambal niya, kaya anumang oras mula sa puntong yon, may mangyayaring hindi inaasahan. Dahil dito, labis-labis ang kanyang pag-aalala buhat sa mga mangyayari kinabukasan. Ngunit hindi pa man tumitilaok ang manok, muli na naman siyang nagising buhat sa mga bulong ng kanyang kapatid. Pagmulat ng kanyang mga mata, agad siyang napatayo ng hindi niya nagustuhan. Kaya kung hindi siya nagkakamali sa mga oras na yon, ang kakambal niya ang kumukontrol sa katawan nilang dalawa. Paglabas naman ito ng bahay, laking gulat na lamang niya nang may masipat siyang mga nilalang na merong sakmal-sakmal na mga taong halos kalahati na lamang ang katawan. Ngunit sa hindi malamang dahilan, nakapagtatakang buhay pa rin ang mga ito. Mangyak-ngyak yung humihingi ng tulong sa kanya, subalit kahit anong gawin niya, alam niya sa kanyang sarili na huli na ang lahat para ito ay maisalba. Kaya imbis na mapagod at gumawa ng kung ano-ano, hinayaan niya ang kanyang kapatid na magpasya. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pagmamasid, napansin niya na ang mga nilalang na tinawag nito ay hindi malayong kawangis ng tao. Yun nga lang, para itong mga demonyo kung maglakad dahil sa gumagapang yun sa lupa. Kaso lang, yung pamamaraan ng paggapang nito ay kakaiba at nakakatakot. Bukod kasi sa nakaunat ang kanilang mga buto, makikita mo rin sa estado ng mga ito na parang itong may sapi. Hubot-hubad din ng mga nilalang at habang nakaharap yun sa kanya, walang patid itong umaangil. Sa takot niya noong mga oras na yon, di na siya nakapagsalita pa.
Makalipas pa ang ilang minuto, dito na nagsimulang magsalita ang kakambal niya gamit ang diyalekto ng mga nilalang. Noong una hindi niya pa ito gaanong maunawaan, pero sa katagalan ng pag-uusap, nagkaroon siya ng ideya kung ano ang ibig nitong iparating. Maya-maya pa, nang masabi na nito ang lahat, agad namang umusad ang mga nilalang, bitbit ang mga labi na kanilang nakuha. Sa pagkawala nito, dali-dali naman siyang bumalik sa kanyang silid para magpahinga. Lumipas ang mga araw, mas lalong tumindi ang mga pangyayari. Nagawa naman niyang kaharapin ng mga tao sa baryo, kung saan napabulaanan niya ang paratang ng mga ito. Pero para sa mata ng kanyang lolo, aminado siya na wala siyang maitatago rito. Pagkalipas ng mga buwan, nagpatuloy ang ganoong masamang gawain ni Uga. Sinubukan naman niyang labanan ito, ang kaso masyadong malakas ang tukso. Kaya habang tumatagal, napapansin niya na parang nagiging kasangkapan na lang siya ng kakambal niya. At dala ng matinding pagsisisi, napilitan siyang ibahagi ito sa lolo niya. Dito na rin siya nagdesisyon na kapag nagpatuloy pa ang ganoong gawain ng kanyang kakambal, hindi siya magdadalawang isip na magpakamatay. Ilang beses na rin nila itong pinag-usapan pero walang bakas ng pagbabago sa kaisipan nito. Kaya naman, dahil sa walang tigil nitong kakabulong sa kanya kasama ng mga kaluluwa ng mga napatay nila, napilitan siyang magbigti upang tapusin na ang kanyang pagdurusa. Sinubukan naman siyang pigilan ng kanyang kakambal, pero sa bandang huli, siya rin ang nagwagi. Saksi ang kanyang lolo kung papaano niya kinitil ang buhay niya. At hanggang sa kamatayan nito, dala-dala pa rin nito ang kwento ng kakambal ni Uga na humingi ng tulong sa mga gabunan.